Hi guys, for today's video is guys, bali tutulong po tayo dito sa bukid ni Father na magpararo na nagpipuyod kami. Ha? Da? Nakano ka kapsa pidot tayo. So guys, nagkaduan na kami tatangal daw ya.
Ay. Yun guys, katatapos natin kumain. Bali, punta na ulit tayo sa bukid. Ngayon nandiya. Basit mat.
guys, tapos na kami. Huwag niyo sanang kalimutang mag-subscribe dito sa channel ko and paki-like na din, tapos paki-share na din po. See you next video.